tayong dalawang angle bar. Parang gagawin natin guys, kuhain lang natin yung sukat ng loob ng angle bar. Nakuha natin guys kung anong sukat ng angle bar. Nalagay lang natin siya dito. Nasukat natin siya guys. Magiging itsura niya guys. Pinukutin niya guys. Basic lang to guys. Pag nakat na ito guys, ito yung guidance sa diameter ng loob ng angle. Lalagyan lang natin siya. Ngayon, putulin natin ito. Ayan lang guys. Yes. Tamang pagkating pag-joining. Nakalinis niya. Nasa block. Maraming taas, baba. Tangan nyo lang sa guys. Lagyan ng angle dito para makuha nyo yung sukat. Simple trick lang guys. Ulitin natin siya guys. So pagkakit ng welding guys, dapat may nalang depende sa thickness lang. Kailangan mo ng palaminig. Kaya guys, tapos na ang ating angle D-joint. Ayan guys, ang proper basic na pag-joint ng angle D-joint. Dali lang guys, basic lang. Sana guys, may natutulong kayo. Thumbs up naman dyan. Saka share and comment kung may mga gusto kayo itanong guys, mag-comment kayo dyan. Sasagot natin dyan. Diyan sa mga may gustong ituro naman sa atin dyan, i-share ang mga kaalaman. Comment na kayo dyan. At pupuntahan natin dyan kung may mga gusto kayo i-share at kung may mga gusto pa kayo ituro dito dyan. Sana may tulong kayo sa atin. Thank you very much guys. Much love. God bless.